sasampalin kita eh. This is the moment. Oh. Ligo ka na ko eh. Ligo ka na. Tingnan mo yung aking... Alam mo ano natin yan? Ang sarap. Oo, tingnan mo. Blender ko yan. Tingnan mo. Diba blender na blender? Tingnan mo yung blender ko. Sarap? Masarap na may blender. Iba tayo, may naka-blender ka ako hindi. Tingnan mo to. Yung hindi binlender. Bakit? Pagkakaiba niyan. Kaya nga, pero parang avocado yan. Pagkakaiba nun.